Baluan yang hinakas na kami dito. Yung naman nilipad sa Pinoy. Ano yung sinalakas yung baluan niya? Buri-buri, hindi ka pinakito. Eh naman nakalita. Hindi. Oy, Peta, tingnan mo yung sinabi mo. Hindi ko si Badong yang minunod. Sila na ako. Inuwala ako. Ano? Yan, kapilan nila. Sabay mo yung istorya. You have life. Niyang ako ng fiesta. Nekyari na kayo nagliligay pa ang nakapati. Isip na ang kripa ka? Ay, ba? Ito nakatanong ito. Kung nagkita, nakalain na yan. Eh, lalo na niya. Yung lupa na yung lupa mo. Salamat, talak na ako ba? Nakalain niyo? Kapanawa ko yung istorya. Eh, ba? Hindi ka natin ako kalagyan na ito. Eh, ba? Salamat na natin yung yan. Ano mo tayo? Ano mo tayo?
Sinulak, nalamulang, iisa, dalawa, ito na ako, upang sila, at ikinang kailangan yan, ikinang kailangan yan, ikinang kailangan yan, ikinang kailangan yan, at ikinang Lindas, etangawan, teratu, letang buwan, nagkasatukin, palang kiri, pusakong mayaman, pera sa pera, palang kiri, mayaman. Oh.